Kunwari sila ay sila. Hindi tuloy na sabi ko. So hello guys, good morning. And pasensya na hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi nakauwi na kami. Ano oras na ba kami nakauwi galing night market? Around 12:30 na yata. Then medyo nahirapan kami sa pagkuha ng taxi. Nag-taxi na kami kasi sobrang hirap kumuha ng parking doon sa may Harrison. Kaya yun, ngayon ko na itutuloy ulit yung vlog. Time check, 10:30. And ang check-out namin is 11 a.m. Then tamang nagkakape lang ako dito sa may taas ito. Check nyo yung view. Ang ganda dito guys. Diba? Ganda. Yan. Yan. Dito pala oh. Mga daanan. Dito na rin. Along the highway. Ito makikita nyo guys dito sa Baguio. Hindi kasi makita ditong part eh. Sayang ang sana dyan. Ganda ng mga view. So tawag dito. Basically guys, itutuloy ko na dito yung vlog kasi marami pa kayong pupuntahan ngayon eh. Ewan ko kung ano oras na kayong makakababa. Kaya itutuloy ko na lang yung vlog dito. Gusto ko na ipakita sa inyo guys yung view. Kasi may mga viewers akong taga Mindanao, taga Visayas, yan. Nasa ibang bansa na hindi pa nakapunta dito sa Baguio. Gusto ko na ipakita sa inyo guys yung ganda ng Baguio City. So ito kahit totally guys oh. Nagpapaaraw na ako pero ang lamig pa rin. Wow! hindi mo ramdam yung init. Ganito yung makikita nyo sa Baguio guys. Yan. Kaya sana pag once na pupunta kayo dito, yan, sana mapuntahan nyo itong ganda ng Baguio. Yan, puro. Try kong ipunta dito. Oh, diba? Sayang. Meron kasi itong bahay na to. Eh. Ay, hindi makita yung mga banda dun. Try natin umikot dun sa kabila. So, ayun guys, ito yung makikita nyo sa kabilang side. Diba? Nakikita nyo parang natin. Ka-level lang natin yung mga clouds. Ayan, may kita. Meron kasi itong nasa likod. So ito yung mga kabilang side naman. Ganda dito guys, ang lamig pa rin. 10:30 na pero ang lamig pa rin. Pine tree sa gilid lang. Nagdidikit ang mga bahay. So ayun guys, tawag dito. Okay, magpre-prepare na kami para makagala na rin kasi anong oras na. Then yun guys, kita-kits na lang sa unang spot na pupuntahan namin. Kita-kits! So yun guys, tawag dito. Andito na kami sa may Diplomat. Kakatapos lang namin kumain. Yan guys. Dito yung first spot namin. Uy, bakit bawal pumasok? Sayang, pwede pa sarang punta dun sa taas. Sayang. Sinarado nila. So yan guys, hindi kayo makakapasok sa loob. Dito maganda spot dito. Panda spot dito. Nandito kami sa may Old Diplomat Hotel. Totally, pangalawa ko na itong punta dito eh. So kaso yun nga lang, hindi pwedeng pumasok dun sa loob. Hindi ka pwede makapasok dun sa may loob. May kasi yung bagyo ata, may nabasa ako dun. Sabi niya dun, because of typhoon. Kaya may mga pwedeng mahulog sa loob. Oh no! Ayun, sayang, di tayo makapasok. Magpi-picture taking na lang tayo dito guys. Ayun. Guys, ito basahin nyo na lang. Yung may kita nyo dito sa may Old Diplomat. Silipin na. Hindi siya pwede makapasok kasi nung nasalanta daw nung dahil dun sa may typhoon. So ito, ganyan sarado. Ito yung may kita nyo sa entrance guys. Yun yung may yun yung may pangalan. Nasa loob. Check nyo kung baka may multo. Oh no! Kaya dito? Wala ka naman dito makaramdaman. Wala tag-silpon ko. Ano ko? Nasusayo? Silpon ko. Yung totoo. Nasaan? It's a prank! Ito dito yung puro kwarto eh. Puro kwarto dito. Ayan guys ganda pa dito ng spot. Pero ayaw mo doon mag-picture? Ayaw mo doon? Sana ang pag-suppose dito lapos na. Sana all, may angkas. Maganda dito, pwede ka dito mag-park brother. Pwede ka dito mag-park. Tapos yung picturean maganda yung spot. Di yan, kung nasa mo. Di magpa-ano ka saglit, magpa-carwash ka. Tapos pa-picture, balik tayo ulit dito. Sa susunod
So ayun, saan tayo next? Saan next? Sayang, hindi tayo makakapasok eh. Maganda sana kung makakapasok tayo. Okay, so punta na kami sa may ano, sa may tawag sasakyan. Mag-iisip kami kung saan kami ulit babalik. Let's go! Sayang guys, dito pala kami sa may Igorot Stone Kingdom. Bago lang to eh. Bago lang to guys eh. So, tara. Pasukin natin loob. Ayan. Ayan guys, mayroon ticket. Okay, papasok tayo ngayon. Dito sa may entrance ng Igorot Stone Kingdom. Kita ko lang din to sa TikTok eh. Nag-trending to sa isang TikTok eh. So, kasi magkano dito ang ano? 100 per head. Ayun, 100 per head. And guys, 100 per head. Total, hindi pa siya tapos eh. Kaya kung nakikita niyo, hindi pa siya tapos eh. Ayan, pa-picture sila dyan sa may entrance. Bago lang to guys, this year lang yata nag-open. Yun, diba? Nakakaangas. Ano siya? Yun, may aso. Big boy. Ayun, may picture daw siya niya nung bata pa. Ngayon brother, malaki ka na, pa-picture ka ulit. Hindi na siya. Tumanda ka na brother, tumanda ka na siya. Hindi pa. Ano ka? Gold, ayun tawag din? Hindi ano, Saint Bernard. Ina, magkipag-picture ka lang. Yan guys, di ba? Ang laki na ni ano, Saint Bernard. So guys, tawag doon kung hindi kayo maniniwala, 2 years old pa lang siya. Ang laki niya na. Grabe, 2 years old. Gusto ko na Saint Bernard. Grabe, 2 years old yun. Kala ko nasa 7 years old. Kung niya, malaki pa sa'yo. Kaya nga, grabe. Guys, dito check nyo, napaka-angas. Wow! Napaka-angas. So, in-open lang to this year eh. Kita ko lang dito kay Mami Melden. Maganda sana to pag mapu-fully finish. Napaka-angas. Yun. Saan na po kayo i-greet costume kayo ng face mask? Yun. Kasi ito sayang oh. Napaka-angas sana nito pagtapos na to. Face mask nyo? Ganda sana nito pagtapos na eh. Face mask, face mask. Solid. Solid ng ano nila. Ng Saan spot na nila. po kayo i-greet? Yan sila Lola. Grabe solid dito guys, solid. Mali kayo Igorot Stone. Angas dito guys, gagi. Ganda, solid. Guys, tawag dito. Puntahan nyo to. Puntahan nyo to guys. Pag once na pupunta kayo dito ng Baguio, puntahan nyo to, pasyalan nyo to. Dito maganda ata dun sa kabila. Kasi dito, hindi, pag nandun ka, may kita mo tong spot na to. May kita mo tong spot na to eh. Pero pag nandun ka naman brother, may kita mo yung spot na to. So mas maganda dito. So, basta i-search nyo lang sa Waze nyo guys, or sa Google Maps nyo is Igorot Stone Kingdom. Lalabas na siya. So, tignan nyo guys, oh. Napaka-angas. Ganda. Wow. May kuwebo. Hindi pumasok dyan? Kasi kung may kuwebo, pwede kaya to? Mukhang pwede brother. Pasukin natin. Tara. Yun. God. Amoy. Carbon Lodi. May bato dito. Yeah, sabagay, bato nga talaga. Ito guys, ang dilim mo. Nasa kuweba kami. Gagsi. Napakaangas. Bumalik ka lang din doon. Ano to? Check nga natin dito. Wala na ba to? Lagi wala na. Dead end. So ayan. Diba? Dilim dito. Off in the sky. Dito. Pataas to eh. Tip-top view deck. Marine. Grabe, napakaangas. Ba tayo sa taas? Brother, ang ganda dun sa spot na yun, no? Ang ganda na yung spot na yun. Napakaangas. Ayun, grabe. Ang taas na. Nakakapagod nga lang maglakad. Ayun guys, tignan nyo. Wow! Solid, di ba? Ang ganda pag nandito ka sa may aerial view. Kung mayroon lang tayo sanang drone. Wow. Ang ganda sa camera.
Angas gag, sige na, crush ko yun guys. Kung kilala nyo to, mention nyo sa akin. Kapal ng mukha mo! Guys, crush ko to. Kung kilala nyo siya, mention nyo sa akin. Ayan, naka-color green. Ganda ng view guys, no? Ikaw ang binibini na ninanais ko. Gag, sing ganda. Napakaangas. Solid. Buti nga nandito kaming side. Buti nandito kaming side. Kasi pag nasa kabila kami, dito naman yung makikita ang view. Hindi pa dito totally tapos. Sige, busin na. Ayun. Grabe traffic sa baba, guys. Dinadayo kasi, dinadayo. Grabe traffic, oh. So ayun guys, tawag dito. Dito kami ngayon sa may Camp John Hay. Dito yung second spot namin. Dito kami sa may paintball. Ano ba? Paintball Republic Extreme. Yan, dito yung natagpuan sa may Camp John Hay. Tapos yan, mag-ano daw kami, mag-zipline daw kami. Yan, paintball, yan. Airsoft, zipline, yan. Nandito kami sa may zipline. Yan, hill climbing, woodland. So yun guys, mamaya kita-kits na lang. Hindi ako makatama dyan. Balik mo. Ano ka naman? Hindi, doon na ako ay nilipat ko yung akin. Papa! Di ba? Mga ganyan no, hindi siya ano. Okay na. Ako ba yan? Tanga brother, tayo ka nga saglit doon. Brother, tayo ka nga saglit at itry kita. So magtira tayo, dali. Ano doon sa kabila? Okay na. Paintball naman ba? Ha? Paintball. Ano, magbabaril ng paintball? May damit ka. Kaya kakamansa ba yung sa damit ko? Washable naman daw. Kasi gusto mo i-try ito? Sige na. Wala na. Ang baba niya. Ang baba eh. Wala na ata. Eh wala na yata. Wala na. Ilang ano lang ba to? Ilang shots? 25. Dude, bunny, it's organic. Good. Kakatira na ako brother. Ulit. Okay na. Kunwari sila So yun guys, napakaangas ng ano nila, airsoft nila. Next naman natin ay ano tawag dito? Zipline daw eh, zipline. Oops, dito zipline. Magmula dito guys, hanggang dun. Napakalapit lang. Pero ang ganda kasi. Mauna yung brother, mauna si brother. Ano yan, napakaangas guys. Bakit baba? Ayun na yung gaganong kaya ta. Doon o, nakikita mo yun? Ayun na yung tawag dito, doon. Sa wall? Mag-uwal kaya ta. Ganun yata yun eh. Nakakabahan. Nakakabahan. Sino ang presidente mo ate? Si BBM. Solid BBM pala si ate. Solid BBM. Dito dito sa Baguio maraming ano dito. Maraming BBM. Solid BBM siguro sila dito. Opo. Ate dito. Vlogger kayo po. Apo. Yan. Takot yarn. Dito ako kuya. Eh, one. One. Biglayin mo. Basta wag mong ano na. Upo ka lang. 1, 2, 3.
Okay lang ba kahit 100, sir? Okay lang po. 1, 2, go.